Good morning guys, how are you? Kumusta? Ito ako ngayon sa yard namin and I just came from Riyadh. I've checked my odometer and I think it's really need to change oil na. So right now this is the change oil record. It was changed last October 17, 2017 and it says here, you can see that it needs to be changed. And alright guys, you can see now the present odometer is 472,725.1 and it says that we are already exceeded more than 4,000 kilometers. Okay guys, here we go. It's exceeded from the schedule of change oil of the odometer. I've exceeded already 4,000 kilometers and right now we're going to the workshop. I'm gonna let you know how they're going to change the oil of the truck. Okay guys, let's enjoy watching. So yun guys, tapos dito naman tingnan nyo paano pagtanggal. Yan o, yan, pwede na yan. Tapos tanggalin natin yung wires. Ito, umakyat o. Bilis ah. Tingnan nyo guys ay banding ko. Alright guys, we are heading now to the workshop. We are here inside the workshop for the change oil station. So, hello guys, nandito ngayon tayo sa ilalim ng truck ng bebe
ito po, tatanggalin ito para i-drain yung langis. Ayan. Buslutan, anday. Laban ang pud no, mo buslutan na lang. Up. Yan, tapos na guys. Konti na lang yung langis. Nandyan yung langis, lahat ng langis. Oh. Yan. Pwedeng iligo sa mga taong gustong umitim. Gagamit nila yan. Yung langis. Hey guys, ito nasira pala yung left na shock natin, no? Papalitan daw. Ito na po guys, tapos na po tayo sa change oil. Papalitan na ngayon ni yung pangalan mo bro. Huwag mo lang lagyan pangalan. Brother, ayaw niya magpa-mention. Papalitan niya yung shock. Hindi pa ginagawa ng brother Louie oh. Kailangan ng shock para hindi mahirap pagtanggal at pagkabit ng shock. Natanggal na po yung shock. Kinuha, tinanggal. Yan ang bagong shock. Nagpila po na. Hindi na baligya. Hindi na baligya.
Dali ra kayo magtao to. Oo, ang mekaniko si Louie Mercadal. Taga San Remigio, Cebu. Cebu. Isa siya ka lumulupyo sa loob San Remigio, Cebu. Discover. Magkailangan ng Trust me, my friend. kagi yano-yano raman nila pag trabaho. Basta ka nang kuha mo na siya ka nang itiras kayo. Oh. Itiras yan si Louie Mercadal sa mga bulbo. Ay, ang nagsulti na to. Tanaw na nato ni kasulti eh. Kaliktan mo mga. Dali ara kaya. Wala na kayo basta mga pitirano ang Tira. tira oh. Muna na toblo. Kanya kana. Ah man. Ana. Ha. Muna mga istorya mo. Nakita na dakpan na jud. Generation na. Yun po. Yun po no. Power. Grabe. Kid. Galing-galing nila no. Mga kabayan, ka-OFW, isang mga mekaniko ng bulbo. So yun po guys no. Natapos na po tayo sa pag-change oil at saka pagpalit ng truck. Ito po yung maintenance ulit ng truck natin episode. Thanks so much for watching. I hope you enjoyed the video guys. Don't forget to like, comment and subscribe to our channel. May God bless you. Bye bye.